coverage ng Radyo Pangasinan. Okay, good morning. Masantos ang mabig morning ni sikay namin. Alas 10 lada kabosan, pinablimiran na dumarengal. Na siyempre tuloy-tuloy so papasabid si kayo. Nasaray impormasyon na balita. Yaman lala po sa paway ni sasyon. Panamaglay na sayay bantay halalan 2025. Nasayan na istasyon nyo kapaborito DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Siyempre kolob kantabayo saya kapaborito yo amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Naniman at kasungsumpal na partner ko ha. At sa ipapasabi na saray impormasyon na balita. Jadaspeto Technical Engineer Richard Manuel tan Engineer Dennis Palaganas. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumrangel saray kapaborito patrol reporters. Talaranan nyo tamang ipasabiran na saray impormasyon balita blow by blow. Malala po sa kulandan lugar. Yan na dyan at nakabatan tayo so sitwasyon sarayan kaplisan. Tuloy-tuloy so idadagsan na saray botante saray nandurumaran na polling precinct entero na bansan Pilipinas. Mampili tayo na 12 senadores. Saray congressman tayo nanduruman distrito. Saray gobernador, mampili tayo vice governor. Saray kabiyangan na honta provincial board members, mampili timat. Mangiboto tayo tan saray city tan municipal mayors. Dan saray vice mayors, dan untan mat saray konsehalis tayo yamanuloy at say balay tayo. Medyo dakala po yata. Then kalabyan, umpaway kadabong munatan na medyo daisat. So saray nanang muran totoo, kaya rin dan umbuto. Unugip iralamat, dan tooy apuyat ira. Dasay impa nalagarda na saratay pakurong ya amin ang timay anding gaman ginawan la nasa may talaga ninyo putmutla so impan monitor na saray kabyangan na Comelec-tan police da sara may ni report ya wala ray payout pero matiming mat ira no walay nitan la tonda no walay bantay tonda no nitan la police tonda isandalamat irisyom. Wala may saya itera na sa bitula at palbangon o ganyan talaga pag eleksyon kakibat ng mga ganyang gawain. Pero ay lakumon niya nga pula sunagawa iran political harassment pinablimiran dumarengal at walay resibitayin report itan da Bali Naswal anak na sa kaya kapitan binugbog na kabatan tayo susamay detalye tutan na panamaglay na sa may pangidaladat na sa kaya police officer at sa may police report dasatan niya ing kagawa anyan napag ningwanan la so anto kaman iranuntan na sanok na linawa anto manalagar tila by the way wala ramay pitoyawan timat iranun tatagam yanatan at kalabyan nila ba talagang relax lakwan damat. Anta damot pa so kipapasan dan inerlay nayarin na may tsansa ya manalo. Pero aramay arom ay siyempre nansampot so sa may campaign period sa may agon na Sabado ang gapumatlaging. Aramay telepono da at narepla. Okay, walay live report. Malalapot pa ni stasyon para maglay. Dan kapaborito Dennis Muarez. Nakakonect na ba ito? Engineer Richard. Okay, subukan natin. Subukan natin na tumatawag si paring Dennis Muarez. Ayan. Okay, go ahead Dennis. Parang wala. Teka. Saan yung Bluetooth nito? Sandali, paring Dennis.
Kapaborito Dennis at okay, paki-connect nga at nandyan sa linya sa telepono si Kapaborito Dennis Maris. Kung nasa na siyang banda at malalaman natin ang sitwasyon sa labas ng ating impilan dito pa rin sa Bantay Halalan 2025. Hoy, kayong mga ipagdasal ninyo na manalo. Yung inyong mga hinawakang politiko, kayong mga leader, kayong mga coordinator. Baka umasang mga yan na nagbigay sa inyo ng pera para ibigay sa mga botante, ang ginawa ninyo, sinikot ninyo, ay abay. Mahahalata kayo. Baka matalo yung kandidato, hahanapin kayo. O sige, at your own risk at ating tanagagi ka, yung mga coordinator. May mga nakukuha tayong report, nagko-complain. Ganito yung ibinigay ni kandidato, pero ang dumating sa kanya kalahati lang. O kayong mga sikot, kayong mga kupit-kupit, makupit, masikot. O sige, bahala kayo sa buhay nyo. Kung nakikinig ka, paring Dennis Maris, baka pwedeng, ayan na, nandyan na. Okay, nasaan? Kakalabit, ito. Ito, yan. Hindi, yan. Ito. Ito pala. Okay, subukan natin papasukin Kapaborito Dennis Maris. Go ahead. Dennis Maris. Hello? Wala. Hello? Wala. Subukan ulit natin. Tawag ka ulit, paring Dennis. Ayan, tawag ka ulit at naka-ready na. Baka may diferensya yung linya natin. May technical adjustment. Kung nakikinig ka, dial ka ulit. Kapaborito, yan. Wala pa. Okay, dial ka ulit. Naka-standby na yung linya natin. Malaray amikit-pikit. Ay nako, sana makonsensya kayo. Mga coordinator, mga leader na pikit. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan. Sa ating special coverage ng Bantay Halalan 2025. Yan lang po kayo at kami ang bahalang magparating sa inyo ng mga kaganapan. Hanggang alas 7 po Baka nagtatanong kayo kung hanggang anong oras yung pwedeng bumoto. Hanggang alas 7 po ng gabi. Yan. Hanggang 7 p.m. Dati hanggang alas 3 lang di ba? Pero ngayon pinahaba. Pinadukoy so oras pa nagbuto. Eto na. Okay, sagutin ko na Okay, yan. Kapaborito Dennis, go ahead. Dennis Daminis. Ba't ayaw na naman pumasok? Dennis. Loudspeaker na lang kaya? Okay. Tawag ko ulit, loudspeaker ko na para okay na. Talagang papasok yung report mo. Tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan. At bakit tayo pumasok? Yung report ni Kapaborito. Okay. Kawawa yung balita nung nakarang araw diyan sa may Santa Maria, Pangasinan. Yung isang pulis na pauwi na. Pero may dalawang grupo na nagkakabarilan hanggang sa madaanan niya. Ba't may putukan? Siyempre, pulis siya. Kailangan niyang rumisponde o tignan yung sitwasyon. Pero siya ay binaril din at namatay. Nako. Ay buhay.
Okay, subukan natin si kapaborito Dennis Mojares. Ito, tawagan ko na lang. Sa mga nanonood sa atin sa ating live Facebook live natin, mamaya ikat ko muna at gagamitin din natin itong ating cellphone. Yan, sandali lang at ito na para malaman natin ang sitwasyon sa labas ng impilan sa pamamagitan ni kapaborito Dennis Mojares na maghatid ng kanyang ulat. Yan, subukan natin. Okay. Sa mga nakikinig dyan sa Bayan ng Lingayen, good morning. Ito na. Hello? Hello? Oh, wala. Ayaw mong sumagot Okay. Naging busy. Si paring Dennis. Ito, tawagan natin ulit. At medyo nawawala-wala yung kanyang linya. Ito na. Magre-report ka, paring Dennis. Okay, go ahead. Go ahead, Dennis. Okay, 10-4, kapaborito RJ. Nandito tayo sa may Nalsian Bacayao Elementary School sa may bayan ng Kalasyo, Pangasinan, na kung saan ay dumaragsa na rin ang mga tao rito para sila ay bumuto sa araw na ito. At napagalaman natin sa kanina na kaninang alas 6 ay bumuto na rin si retired General Romeo Karamat. Ngunit yung kanyang anak, si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat, ay hindi pa bumuboto hanggang sa kasalukuyan. At ayon doon sa kanyang staff, at mamaya raw ay pumunta rin dito si Patrick Agustin Karamat para sa gawan ay bumuto dito sa Nalsian Bacayao Elementary School. Dito sa Bacayao Elementary School, mayroong tatlong presinto lang. Tatlong presinto ang barangay Nalsian Bacayao Elementary School. So yung tinatawag na cluster, yan, haba ng pila, parang ganoon. Hindi naman na mahaba ang pila dito. Actually, hindi mahaba ang pila, kundi yung mga tao ay yung iba nandoon na sa loob ng mga presinto, yung mga iba ay nasa labas pa, pero yung mga iba hindi pa sila pumipila dito. Siguro hinihintay pa yung mga nandun sa loob bago sila pupunta para hindi sila nakatayo na pumila diyan sa may presinto dahil napakainit ang panahon, kapaborito RJ. At nandito rin ang mga kapulisan na nagbabantay ng kaayusan dito sa barangay Nalsian. Although na dito sa Kalasya, wala namang kalaban ang tumatakbong mayor dito. Ang laban lang ay from vice mayor going to councilors. Ilan ba sila sa vice mayor? Kala ko walang kalaban din. Meron? Meron yung may nag-file na isa kaya hindi hindi post, kundi may katunggali siya. May katunggali yung vice mayor. Sa mayor lang ang walang kalaban, So general peaceful ang barangay Bacayao Nalsian Bacayao Elementary School dito sa may bayan ng Kalasyo, Pangasinan. At dahil nag-ikot tayo, nakita rin natin ang sitwasyon, talagang maayos din ang sinasagawa dinaraos na eleksyon sa araw na ito, kapaborito Errol. Kapaborito RJ. Kasama mo. Okay. Nakukuha ko yung kasama ko kasi nawala dito sa Sabi mo, baka bumibili ng yung alam mo na, pag ganito, alas 10 na merienda time. At saka dito pala napakayos dahil dito pa lang sa may gym mismo. Yung mga naghanap ng kailang mga presinto may nag-assist na dito. Yan ba yung nasa highway? Dito sa highway to, highway. Highway. Yung diyan sa after ng tulay.
After ng tulay, itong Ramos Bacay Bridge. Elementary School. Okay. So, yun lamang ang situation dito sa ating kinaruan na kapaborito RJ, ano? Dito sa may Nalsian, Bacayao Elementary School. So, mula dito sa may bayan ng Calasiao, ito po ang inyong kapaborito Dennis Muares mula sa bayan ng Calasiao, Pangasinan para sa halalan na 2025. Okay, 10-4, kapaborito Dennis Muhares. Ayan, tuloy-tuloy yung ating mga report dito. At may tumatawag dito. Ilagay natin sa loudspeaker. Ayan, para... ito na, nasaan nawala. Hello? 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 Ayan, tawag ko ulit. At medyo... Hindi ako nasagot. Engineer Richard, pakisagot dito. Tayo na natin sa Bluetooth. Yung tumatawag. Ayan, tumawag lang po kayo sa ating cellphone number 0945-183-4352. Yun na lang, tawagan ninyo. Para tuloy-tuloy yung report sa ating mga reporters. Kasi hindi ko alam i-Bluetooth. Loudspeaker ko na lang. Ayan, tulad ni paring Dennis Muares. 0945-183-4352 para tuloy-tuloy na. At sa ating mga nakikinig, baka may gusto kayong iparating na sitwasyon sa inyong lugar, ireklamo, mga ganun ba? Ipanawagan para at least makontak din natin ang ating kapulisan at nang may parating natin kung ano man ang gusto ninyong mabigyan ng aksyon. Pero sa palagay ko, Engineer Richard, sa aking pagmomonitor kanina sa labas, parang normal lang. Dati-dati pag eleksyon may nakikita kong mga tricycle na nagbibigay ng libreng sakay, mga ganun ba? Tapos ang daming parang sa harap ng tindahan, daming nag-uusap, parang ganun. Pero ngayon parang normal. Parang puyat ramay totoo, puyat iramo. Ayanan na alagar na saramay pakurong sabi ka kumon kuanda pakurong lakad jadabong kuanda raro naman so dasal da panalangin. Pero ito nga sinasabi natin, tapos na ang eleksyon. Kayong mga coordinator, nagawa ba na ninyong trabaho ninyo ng maayos? Baka mamaya kayo lang nagkaroon. Iyan. Di ba? Sige, mamaya at ayusin natin yung ating linya, ha? Okay, sa ating mga field reporters na talagang nakaalalay at nakantabay sa ating special coverage ng Bantay Halalan 2025. At thank you nga pala sa ating sponsor, sa ating lunch at kanina yung breakfast natin, ang sarap. Mama Lols. Mama Lols. Ayan, ang sarap. Thank you sa pag-sponsor. Ayan. At minomotor din, ayan may yung iba nating mga opisyales kung nakabuto na nga ba. Si Lingayen Mayor Leopoldo Batavio kanina agang bumuto dyan sa may Libsong Elementary School, yung unang salbo ng mga botante dahil 5 to 7 yung mga senior citizen, may senior la, may kaparamira na pumapalapag, priority, rekabyangan na pulis, may talagang na walay kinda, may antitawag, trabaho da, rule da, sayay eleksyon, syempre priority ratan. At nanlukas so butuan oras alas 5 na palbangon tanaman sampot na ni oras na alas 7 na labi. Ako pa nga hindi pa nga ako nakaboto dahil ito aminin ko kapaborito Richard, nagising tayo alas 8 na dahil kasama tayong napuyat doon sa mga naghintay ng pakurong. Ano ba yan? Dahil ang ingay-ingay hindi ka makatulog. Tapos nagluto pa ng alam mo na nakaugilan na yan may mga nagbigay ng manok pang aros kaldo kaya maraming napuyat at naghihintay pa na baka sakali may palakarin na mga pakurong yun, di ba?
Pero alam ko kapaborito Richard sa mga sayangiseng, sa mga narinig ko hanggang sa pagpunta ko dito sa lungsod ng Dagupan nang sumaglit ako para bumili ng bottled water ay talagang yung kwentuhan nila about kung sino ang ibubuto nila, not to mention anymore, iisa yung kanilang liknaan para sa ating lalawigan at mamaya abangan po natin kung nagkaisa ang mga Pangasinense para manalo ang isang kandidato. Yan. Mamaya abangan po natin. At oras na, alas 10:24 na. So alas 7 magkakaroon na ng resulta yan. Super mapalasapas ngayon ang resulta. Pagkatapos na yan, talagang makikita na natin ang mga mananalo dahil siyempre alin dito ito Bantay Hagulay 2025. Okay, at tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan sa ating Bantay Hagulay 2025. ito, papasukin natin ang isang report. Ito, hello. Ito. Speaker na lang kaya. Saan ang loudspeaker niyan? Tulad dito, ginawa ko dito. Loudspeaker mo na lang para okay. Ayan. Para malaman natin ang kanilang report. Ayan. Bantay Hagulay 2025. Wow! Yes, ito, loudspeaker na to. Okay, hello. Good morning. Go ahead with your report. Parang hindi naka-loudspeaker. Sandali Sandali, loudspeaker mo. Okay, ako lang nakakarinig. Volume. Yan, si Kapaborito Amor pala. Yan. Alright, okay. Sandali lang Amor at inaayos natin yung ating hindi papasok sa Bluetooth hindi pumapasok. Loudspeaker mo na lang. Okay, pwede. Loudspeaker na lang. Okay yan. Sandali medyo inaayos yung naka-loudspeaker na. Hello Amor, go ahead. Yes, Kapaborito RJ. Go ahead. Loud and clear na ba? Yes. Okay. Sa ngayon, nandito tayo sa Bangan Elementary School dito sa may Bunuan. Anduke. Okay. Paboritong tan. Amor. Ayon, pero ano siya, maanos ira. Ayun. Okay. Paborito RJ, katatapos kong bumoto and nagpapasalamat tayo doon sa may pinunta nating presinto dahil dapat mahaba pa yung pipilahan ko. Syempre nakiusap tayo na meron tayong coverage. Naintindihan naman ang pinagbigyan tayo. Pero yes, saka Amor, priority tayo. Alam yan ng COMELEC. Alam yan ng mga nagbabantay. Yes. Nung una parang ayaw dahil wala daw advice sa kanila na ang mga media ay bigyan ng priority. Sino yan? Hindi ba yan na-orient? Ay, nako. Kulang ng orientation. Ngumiti lang ako. And then, sabi ko, kung hindi pwede, okay din po. Kaya lang may coverage kami, kako. Napagbigyan din ako. Sige po, okay po. Nakita naman yung ID. And heto nga, kapag dito, ibang-iba ngayon yung botohan natin. Bakit ka mo? Bakit? Kasi dati ang pila sa by precinct. By precinct. Oo, tama. Ang pila, dyan sa clear room. Diba? Halimbawa, yung presinto mo is like ako, ang presinto ko is 111A. Dati, lahat ng boto ng 0111 may isang linya. Yes. Pero ngayon, iba ang duko-dukoy. May cluster precinct. Oo, pinanlalaog dala. So, dahil sa labat, so presinto natan. Oo. Pinanlalaog na may pila. May kasama ka doon sa pila ng 0111, 0110. Pero kanya-kanya ko yun ang precinct kung saan kayo pupunta naman. Okay. Yung pila pinanlalaog na. Ay, nako. Pinanlalaog na, wala yung kanya
niya, no, inarkan building na eskwelahan, di man ibada, pero yung presinto mo doon pa rin, isa. Kaya lang kang kurunti. And heto yung sitwasyon dito, ano sila karamor iray kakaiba tayo rambutante, San Maraan. Yun ang maganda. Peaceful siya. Wala tayong, wala rin nasasalimutan. Medyo akasibango lataan ni man ni Kuno Akapila. And nagkaroon pala ng na before ako bumoto, doon sa presinto ko, ay nagkaroon ng pagka-freeze. Etong machine. Oy. Yung machine, na-freeze siya. Oo, and sabi nung election board, saka pinakita naman doon sa mga watcher, eto na-freeze siya. And normal lang daw yon. I-reset siya. Ngayon, yung mga balota na hindi na ipasok dahil na-freeze kasi ni-reset siya, ay yung balota inilagay sa isang kahon. And nakita naman ng mga watchers, 23 ballots yon. And then ipapasok na lang daw yon sa machine after nung pinakahuling boboto. So yung mga bumoto, inantabayanan pa rin para makita yung resibo o umalis na sila? Hindi, umalis na sila. Ay, nako. So, hindi na nila nakita yung resibo. Okay. Yung balot nila. Iniwan na. Oo, kita ko naman, nandoon din yung representative ng BPCRB and then yung mga watchers talagang tinawag. Pati nung i-reset yung machine, ay nandoon ipinakita talaga. Oo, at ako mismo, nasaksihan ko yon and alam ko naman, klaro, nakita ko siya nandun ako mismo sa loob. And yung 23 ballots na yun na hindi na ipasok kasi hindi naman na naghintay yung iba dahil ipapasok na lang daw yung ballots na yun doon sa pinakahuli. Boboto ma'am. Doon daw ipapasok. Kasi ang sistema, Amor, linawin lang natin. Amor, di ba ang sistema, pag bumoto ka, hintayin mo yung resibo pag sinuksok mo yung papel. So yung mga bumoto, umuwi na. Hindi na nila nakita yung resibo, parang gano'n. Oo, kasi yung iba, dala pa ang anak okay. Sabi nila, haba-haba, tapos naman, mamaya daw sa huli, binilinan naman, na mamaya ipapasok lahat. And nakita ko kung saan nilagay. Safe naman siya, nakita ko, at binilang yung ballots na hindi na ipasok doon nung nagka-freeze yung machine. And ilang beses na rin may mga, kasi ito raw, normal lang daw iyon, sabi nung pinaka-head na nagkakaroon ng gano'n, na freeze kasi sobrang init ng panahon. Sa ventilador na lang, di man, igara. Nalingat ka sa lo, Amor? Nalingat ka mo? Hindi mo, tagal lang masyadong pinila lang din. Pero ararami mo malila ira, pero kargado mo ira, aking kaya kargado ray danom, pay da, walay ayong da, ire akapila, insan akang iriya mo ira, ang kung anong nang kunti, nanabir man, tapas mo, ungap mo, di takyan. Limibra mo de. Naksalira yun mo. And ito pa maganda sa paborito, RJ. Kung tapos ka ng boto, siguro nakita mo yung picture mo doon. Dahil kung hahanapin mo yung pangalan mo, meron nang di ba, alingwan na mo ay presinto, wala lang akapaskil dyan ba? Di ba? Natawa man may, nung mo may number mo, may presinto mo, at dyan katapat to, walay ngara, ay walay lupam. High-tech ngayon. Lupam, ay di ka lang naman, mabang ka magkalaw, walay pagbabago. Si kay wala lang tiyan to, ma'am. Akin pangit di ma-picture ko kasi ibabagada ko. Natin akin siguro nan agkamo niya kaayo sa kumuta. Correct. Pero aramay kinoy. Hanggang pula pansin mo niya aramay nakaugulian noon na may old school, wala rin mambunog ya tarhita. Bawal man, di ba? Hanggang pula. Bawal. Pero malayo sila dito sa school. Meron pa rin. Hindi ka meron pa rin. May mangilan-ngilan lang. Pero araramay butang ti man kada maawat daw may itan na rin tarhita or kin. May pipili. Unlike noon talaga pati bata ginagamit doon sa school. Pero ngayon wala sila. Kasi livelihood din yun Livelihood din yun. Di ba binibigyan sila ng pera? Di ba? Pero ito napansin mo, bawal ang cellphone talaga sa loob. Kumuha, bawal.
Pag mag-picture ka, mag-video ka, bawal. Pero hindi bawal magdala ng cellphone. Huwag mong gagamitin lang doon sa loob. Okay. Yun. So, hindi nila papayagan na... paano yung kodigo mo nasa... Amor, paano yung kodigo mo nasa cellphone mo? Yung kodigo mo, yung lista ng ibubuto. Hindi pwede, nabuksan. Isulat mo lang po. Manaya, okay. Dahil, labasin ka pa rin. Hindi po pwede yun, mahigpit. Mahigpit. Pati yung pipicturean mo, hindi pwede. Pero na-try ko, alam mo, paborito, RJ, nung pagkatapos ko, nung ipinasok ko yung sample ballot ko, di ba may monitor, pwede kong tignan. Okay. Kung yun ba yun, ma'am, pag hindi mo naman natitignan, yung resibo lang ang, pero pag hindi mo titignan, okay din lang. Pero ako, tinignan ko para matry ko. To be sure, Nung yung machine na yan na gagamitin, ipinakita sa atin na mga media. So okay. Yung ano mo, sa experience mo talagang kung ano yung ibinoto mo, yun ang lumabas. Oo, at legit, ko rin yung resibo na lumabas. Talagang doon. Okay. Yun. Yun ang maganda. Sa experience ko siyempre, agka makalusot sa amin tinta na limam. Parang ka lang makapidwa. Wala picture tula natin. Maliban yung picture mo, kung wala kang picture doon sa may listahan doon sa labas ng mga botante sa presinto na ito, may picture yung iba doon sa logbook na pipirmahan. Nagboboto ka na. Yun. May picture doon, malabo. So talagang ito lang, gusto ko lang manggaling sa Amor, na yung iboboto mo, ikaw lang ang makakakita. Walang ibang makakakita. Para dun sa mga tumanggap na parang tinakot na, uy, manumpal ka. Siya ibotom, tani, inawat mo, may pakurong ko. Ande, may kursunadam, talagang no si kato, agdanta, dananang nang, adana-detect. Parang ganon, Amor. Angga po, si Kalabad, isang mo i-check mo, demand. Pati yung nag-a-assist doon. From DepEd, nung ipapasok mo yung sample tapos tinignan ko yung monitor. Hindi siya tumingin sa akin. Hindi siya nakikialam. Yun. Hindi siya basta nung, pwede ko bang makita? Sabi ko sa kanya. Panamin ko rin, inanusang ko, inansagay, correct lahat yun nandun. Tapos, chinek ko ulit. Pwede nyo rin po i-check dyan sa resibo. Sabi niya. At kapag hindi na-count pala, halimbawa, may mga hindi na-count, halimbawa, nasobra mo yung shades. Makikita nila sa resibo. Kaya yun ang i-check ng mga botante. Okay, kailangan na eksakto lang. Pati yung mga numbers ng ibinoto ko, chinek ko talaga. Kasi para, yung bang mapatunayan natin na walang pandaraya. Okay. So ikaw na makapagsasabi, tumpak, walang daya. Totoo yan. Ako mismo Talagang tinignan ko lahat yung itinuro ng COMELEC kung paano makikita kung tama o hindi or may pandaraya. Ako nakita ko mismo na clear, maayos. Okay. And kaya, yun nga, yung 23 ballots na hindi siya naipasok sa machine kanina dahil na-freeze yung machine. Pero naayos na rin agad. And normal lang daw yun dahil mainit ang panahon. Ilan daw ng machines ang nagkaroon ng freeze. And yung mga ballots, doon sa area ko, doon sa nakita ko mismo, nilagay sa isang box. At nakita lahat ng mga nagbabantay doon, pati yung PPCRB. Kapaborito. Okay, yan ang ating report, Kapaborito RJ, mula rito sa Sabangan Elementary School ng Bunuan, Gisat. Ako po si Amor Legazpi Viga para sa Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025. Ayan, 10-4, Amor Legazpi Viga. Ayan, tatalakayin natin kung gaano nga ba. Kasyur tayo na kung sino yung ibinoto natin ay siyang lalabas mamaya doon sa pagbilang naman ng ECM, doon sa ating mga ibinoto. Dahil pag bumoto tayo, makikita natin yung resibo. Ngayon, ang pag-uusapan natin, kung talagang yun naman ang iipunin ng machine para naman makuha yung total votes ng mga kandidato at hindi mahahak. Okay, balikan natin yan pagkatapos ng ilang mahalagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes.
San ang putak-putang informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Pugo Grande, Paborito. Pugari Sweet, Salapinga, Paborito. Salisay, Paborito. Tambat, Paborito. Tapwa, Paborito. Tanjat Tabang, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Okay, tuloy-tuloy. Programa tayo, Tatang Tanagagi, kada Science Special Coverage na DWG 88.9 FM, 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Siyempre, Kalop Cantabe ni amigo RJ Jimenez at your service always. Speto Technical, Engineer Richard, Engineer Dennis, Engineer Nexon, yan. Kaya Tatang Tanagagi ka, sarat ay mambabantay, saray pooling percent. Ano, bimutoy amurdiga po na yo. Priority, so saray pumapalapag, pati saray senior citizen. Walay rule ginagampanan po natin sa panahon ng eleksyon. Kaya sana alam ninyo yan. May imbalita ng kapaborito amor at talagang may antitawag saya garantisado sure so sa may imbuto to si Katuman Mat so Pimaway at sa may resibo ganun po yun yung ating walang problema doon sa ating ECM para yung mga buto natin siya talaga yung pumasok at papasok. Pero ang kinatatakutan diyan ng iba na mga kandidato yung magiging resulta. Yung talagang kabuuan na pwede nang i-transmit nung ECM sa mga server ng COMELEC at yun yung malalaman natin agad after bumoto tayo pagka nag-close na yung butuhan sa oras ng alas 7 yung kabuuan na yung total votes na nakuha ng mga ibinoto natin sa kanya-kanyang presinto. Kaya nga may question dyan paano namin masisigurado na yung talagang ibinoto namin yun yung matototal para sa ganun mapatunayan natin yung integridad nung resulta
ng eleksyon. Dahil nung mga nakarang eleksyon, gamit ang ECM, marami ho yung mga nagreklamo at lumabas na mga balibalita na may mga na magic doon sa mga resulta. Kaya ngayon pinagbuti ng COMELEC yung eleksyon ngayon, at ito na nga yung kasagutan. Dahil habang bumuboto tayo, mga kaibigan, mga kapaborito, ay hindi pa ho nakakonek sa internet yung mga ECM na yan. At ikokonekta lang yan pagkatapos ng butuhan at matutal lahat yung ating mga boto, votes na nakuha ng mga kandidato, at doon lang yan, doon lang yan ikokonek sa server o sa internet para ma-transmit yung totality na votes na nakuha ng mga kandidato. Pagsasama-samahin na yan, at doon na makikita kung ano yung total votes na nakuha ng isang kandidato. Habang bumoboto po tayo, ay hindi pa ho yan nakakonekta sa internet. Kung makikita ninyo kayong mga watcher, nandyan pa yung anong tawag mo doon, yung plug, yung parang pag mag-charge ka, yung ganon na linya para i-connect sa internet, nandyan pa rin yan. At hindi pa yan nakakonekta. At mayroong ano yan, may sa nakita ko may parang silyo yan. Nakasealed yan na dalawa. At aalisin lang yon at i-connect sa internet after na matapos yung butuhan magsara. Yung butuhan sa oras ng alas 7. Ganon ho ngayon. Dahil mayroon hong isang abogado ang komisyon dyan at nagpaliwanag na according to him, habang bumoboto tayo at sinusuksok yung ating balota at tumpak nga yung resibo na tulad ng nasabi ni Amor na talagang satisfied siya, doon pa lang, pwede na palang mahakyan kung nakakonekta sa internet. But good news ngayon, dahil sa ngayon habang bumoboto tayo, yung ECM na yan, hindi ho nakakonekta sa internet. At mamaya ho, kung walang internet, siyempre walang signal. Tulad ng cellphone mo, ito yung para malaman nyo lang. Hindi nakakonekta sa internet, wala kayong data, hindi kayo makakontak, di ba? Wala kayong load, parang ganon. So, mamaya, after nung eleksyon sa kanila, i-connect sa internet. Yun ho ang kasiguraduhan na ipinarating ng isa sa mga aakto bilang Election Board of Canvasser dito sa nangyayaring eleksyon ngayon. Ito, pakinggan po natin para maliwanag. Ito. Pangalawa po, pagkalabas ng makina, meron pong dalawang seal na plastic na merong serial number na nakahook, na nakalap doon sa likod ng automated counting machine. I-check po ninyo na hindi na break yon at pareho pa rin yung serial number na nandoon sa mga selyado na iyon. Pagka-print po ng initialization report, tignan nyo po yung baba ng initialization report, meron pong nakalagay doon na system hash 0438 po yung start. Sana po mai-compare natin ito doon sa published ng COMELEC na hash codes kasi yun po yung audited na source code at sana po mag-match yung ipapublish ng COMELEC na hash codes doon sa hash code na system hash na makikita natin sa initialization report. Yung cast votes ay naka-zero din po. Pagkatapos po ng voting, doon po magpiprint ng election returns. At saka lamang po, pagkatapos ma-print yung election returns, doon lamang po sisirain yung dalawang plastic na seal doon sa likod ng automated counting machines para mabuksan yung slot ng para sa Ethernet or para sa USB modem. Inuulit ko po, sakalang i-break yung dalawang seal sa likod ng automated counting machines pagka-print na ng election returns at doon po isasaksak yung ating mga devices mag-connect sa internet at doon po pwede nang mag-transmit papunta doon sa servers ng COMELEC. Yung mga watchers, bantayan po ninyo na dapat yung hawak ninyong election returns
ay match doon sa ipapublish ng COMELEC later on na resulta ng eleksyon para sa inyong presinto. Ayun, maliwanag. So may ano doon, may parang plug siya sa na i-connecta doon sa likod ng ECM para may transmit na sa server. So sa ngayon, habang bumuboto tayo, hindi mo na yan nakakonect sa internet para safe at hindi ho yan mahack. Mamaya pag nakumpleto na, mag-preprint na ng total votes na nakuha ng mga kandidato at itra-transmit na yan sa server, doon na yan i-connecta sa internet. May dalawang silyado yan sa likod na pwede na nilang sirain yon para mabuksan na at mai-plug na yan, mai-connecta na sa internet. Ganun po yun ang sistema ngayon. Kaya kayong mga watcher, tignan ninyo yan kung silyado pa. Para masiguro na yung pupunta sa mga server, ang tinutukoy natin na server pupunta sa official account ng COMELEC, official account na ipapublish ng mga media outlet ng PPCRB, yan yung kanilang mga katuwang dyan. Dahil nakikita natin sa mga naglalakiang media network na nauuna sila na nagpapalabas sa mga election result dahil nakakonekta rin yung server sa kanila. Yun sa atin. Kaya makikita natin na mamaya after 7 p.m. Closing, mauna muna yung pag-produce ng total votes ng mga kandidato sa mga presento, tapos i-connecta na yan sa internet para yan maibato na rin at makwenta na lahat. Kaya magkakaroon na ho ng mga partial, official result at ating tanagagi. So ganun po yon. So dapat mapagmatyag po tayo para sa ganun masiguro natin na kung sino yung ating ibinoto ay siya po talaga ang lalabas na mananalo. At tayo rin dito sa Radyo Pangasinan ay palaging nakabantay. Bantay Halalan 2025. Okay, alas 10:49 na po ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating pagmomonitor sa mga iba't ibang presento na pinagbobotohan natin ngayon ng ating mga kababayan. Pero yung nararanasan ng mga kababayan natin ngayon, dati pagka yung presinto mo, yun na yung isang kwarto na doon ka buboto. Pero ngayon clustered precinct, yung mga ilang tatlo, siguro 4 na presinto, isang kwarto yung pagbobotohan. Kaya ang COMELEC naman, kantabay ang ating kapulisan ay nakamonitor sa mga kaganapan sa iba't ibang panig ng ating bansa. Dahil siyempre ito yung midterm election at yung ating mga kababayan ay nagkaroon na naman sila ng isang karapatan ngayon. Pantay-pantay po tayo ang bumoto. At tayong mga botante ang boss ngayon. Tayo ang sinuyo. Tayo ang pinakiusapan yan ng mga gustong manilbihan sa ating bayan. Kung may napapansin kayo dyan na di ka nais-nais o kaya kailangang aksyonan ng ating mga kapulisan, feel free na tumawag sa ating himpilan, ating cellphone number 0945-183-4352. Ito, loudspeaker natin to. Commander Manager, yung loudspeaker nito. Ayan, may report po tayo na tatanggapin mula sa labas ng ating impilan pero nawala. Tawag ko ulit. Tawag ko ulit. Okay. Kapaborito, dito na lang sa cellphone ko para madali 0945-183-4352. Kapaborito, kung sino ka man na tumatawag. Para habang ako ang nakaupo dito, ito na lang ang tawagan ninyo, 0945-183-4352. Ayan. Para di na
may isturbo si ating mga kasama dahil siyempre talagang talagang kailangan nakatutok tayo dito sa ating coverage. Pantay Hagalan 2025. Eto, tumawag lang kayo dito sa ating, ito na, tumatawag na, okay, loudspeaker natin. Hello? Yes, hello, magandang umaga, kapaborito RJ. Yes, go ahead. At kanina lang, dito sa may bayan ng Bautista, bandang alas 9, ay bumoto na si incumbent Mayor Joseph Espino na tumatakbo bilang konsehal sa bayan ng Bautista. Kasunod niyang bumoto ang tumatakbo namang alkalde ng bayan ng Bautista na si former board member Jerome Vic Espino. At hanggang sa ngayon ay wala pa tayong balita kung anong oras darating dito sa Bautista Central Elementary School si former Pangasinan Governor Amado Pogi I. Espino III para sa kanyang pagboto. At kasama, ang alam ko ay base doon sa kanilang presinto, makakasama niya ang kanyang may bahay at ang nag-iisang anak po nito. At ngayon naman ay inaasahan po sa Pag-asa 42 degrees Celsius ang heat index, no? Ay inaasahan po natin dito sa Pangasinan. Kaya abiso sa ating mga kapaborito na magdala ng kanilang tubig at mag-hydrate at magsuot lamang po ng mga light na damit para hindi po masyadong mainitan dahil ngayon pa lang alas 11 na halos ramdam na yung init ng panahon. At hanggang mag-aalas 7 pa ang itinakdang botohan dito sa buong Pilipinas. Ngayon naman mga kapaborito RJ, papunta tayo sa Lingayen. Para... Hello, go ahead. Hello. Yes. Papunta tayo ng Lingayen sa Pangasinan Police Provincial Office para kumuha naman ng mga detalye at follow-up sa ating Provincial Director kay Police Colonel Rolfer Capoquian tungkol dito sa mga nagaganap na insidente ng pamamaril, lalo na dyan sa may bayan ng Santa Maria at ilan pa mga insidente ng pamamaril sa bayan ng Malasiki. At mamaya din susubukan natin na provincial po kung kamusta na nga ba ang nakapag-learning ng mga complaints tungkol po dito sa mga ACMs, kung meron na po ba silang mga natatanggap na mga valid complaints regarding po dito sa nagaganap na halalan ngayong medyo. RJ? Yes, go ahead. Ayan. Yun na lang po muna hanggang sa ngayon. Mula dito sa bahay ng Bautista, Jonathan Ortega para sa Bantay Hagalan 2025. Bantay Hagalan 2025. Ayan, 10-4, kapaborito Jonathan Ortega. Galing po dyan sa may bayan po ng Bautista, Pangasinan. Kung saan dyan po buboto, dyan ho nakarehistro ang ating dating gobernador Pogi Espino III. At siyempre kasama niya ang kanyang may bahay na buboto dyan, si Madam Karina at si The Fourth. Yan. At siyempre yung nabanggit ni kapaborito Jonathan na pwede siyang makipagtalastasan at makipaghuntahan kay Provincial Director Rolfer Capoquian patungkol sa mga nangyari before itong butuhan ng mga barilan. Yung hong sa Santa Maria, nadaanan lang niya yung dalawang grupo. Alamin natin kung bakit armado yung dalawang grupo. Kaya pinuntahan niya, binirify niya, chinek niya siguro para magresponde, pero pati siya binaril hanggang sa mamatay yung biktima nating pulis dyan. At yung report kaninang umaga patungkol sa isang anak ng barangay captain. Kumusta na kayo dyan? Barangay Kabalitian, isang island barangay dyan sa Sual, Pangasinan. At mamaya mapapakinggan natin yung pakikipagpanayam ng mga media sa pulis Sual, Pangasinan, kung ano nga ba yung nangyari dyan sa may Kabalitian, Sual, Pangasinan. Ayan, mamaya po yan.
at para malaman natin ng detalye at yung mga nauna na mga insidente dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ayan. At sa mga ibang bayan na tahimik in totality tahimik naman sa Pangasinan. At sana yung mga kapulisan po natin maging sila yung mapagmatsyag para sa ganun maiwasan po yung pwedeng mangyari na may magkasakitan. Yan. Mamaya po yan ay paparinig din natin yan. Yung interview sa isang police officer dyan po sa may Sual, Pangasinan. So yung report ni Kapaborito Jonathan na ngayon yung init ng panahon nasa 42. Yung init ng panahon pagka 40 na talagang ang putanglatan. Kanyan ingat-ingat sa ating mga kababayan na pupunta sa mga presinto para bumuto polling precinct kasi alam ninyo yung init ito yung delikado from sa oras na ito mag-aalas 11 na hanggang alas 4 ng hapon. Kaya kung meron kayong parang mga dinaramdam na nagme-maintenance na po kayo, pwede naman kayo mamayang alas 5 malam ni oras kasi ang gada alas 7 ang betul ay panahon na dasatan mga alas 5. Ako nga bubuto mamaya pa mga alas 6 siguro kasi dati bumubuto tayo Kapaborito yung una rin tayo alas 5 alas 7 ganon, pero sa ngayon puyat dimot lante saka may tayo dito kaya mamaya na lang alas 6. Okay, ulitin ko, thank you sa ating sponsor sa pagkain ngayon, Mama Lulz. Thank you. At sa ating mga kababayan na gustong may iparating public service o ano pa man dyan patungkol sa nangyayaring eleksyon ngayon, feel free na tumawag sa ating ginagamit na numero sa oras na ito hanggang mamayang alas 12 0945 1834352 para sa Bantay Halalan 2025. Okay, magbabalik po kami pagkalipas ng isang o mga paalala bago po sa mga iba pang ulat manggagaling sa labas ng ating impilan. Sandali lamang po. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hanap mo ba di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Bayambang, Paborito. Kalasyaw, Paborito. Pasigi, Paborito. Mapandan, Paborito. San Carlos, Paborito. Nandiyan Santa Barbara, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 special coverage ng Radyo Pangasinan. Okay, tuloy-tuloy po tayo. RJ Menesnes nakakulupyo sa Bantay Halalan special coverage na DWG 88.1 Radyo Pangasinan, Master Control Right Taluran, Engineer Sayo, Engineer Nexon, Engineer Dennis, dan Engineer Richard Palaganas. Richard Ulanda. Ito, may tumatawag na naman si Kapaborito Joseph. Okay, paano natin ito? Kapaborito Joseph, dito ka na lang sa cellphone ko, ha?
Para okay dahil nila-loudspeaker ko na. Kapaborito Joseph, standby. Ito na lang cellphone natin, 0945-183-4352. Yan. Saka na lang muna tumawag para sa ulat na manggagaling sa labas ang ating himpilan sa patuloy pa rin na pagbabantay natin, pagmomonitor sa mga kaganapan. Yan, dito na lang sa cellphone natin na kapaborito Joseph, 0945-183-4352. Wag dito. Hindi ko maipasok. Kapaborito Joseph, dito na lang sa number ko, 0945-183-4352. At hindi ko makita yung loudspeaker niyan. Dito, automatic. Kapaborito Joseph, 0945-183-4352. Dito ka na lang tumawag para okay na okay. Yung report mo may parating natin agad dito sa ating palatuntunan kung saan ka man naroon. Ayan. Yung mga kapaborito natin, kumusta na ang kalagayan ninyo ngayon? Yun, mga tulog pa. At mamaya siguro itiba-tiba na naman itong mga fast food chain, kagabi yung 24 hours na fast food chain ay punong-puno. Dahil maraming natanggap na mga pakurong, yung mga nakapuslit, dahil sinasabi natin in fairness sa ating COMELEC officers, mga kapulisan, talagang hindi rin sila natulog sa pagbabantay kung sino yung mga nagbibigay, dahil may programa ho sila na kontra bigay. Pero tulad ng mga nakuha nating impormasyon, palipat-lipat kung saan sila mag-PP out. At syempre yung mga butante sa nakuha nating impormasyon, sila ay anong tawag mo dito? Napuyat! Ayan, dito na lang sa 0945-183-4352 kapaborito Joseph. Ayan na, tumatawag na. Okay, ito na. Papasukin natin ang report. Manggagaling sa labas ng himpilan, kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Go ahead. Yes, sir, for kapaborito RJ at gabay ti palabatan ipasabi kapaborito RJ, kawala rin naawatay natin niran information. Ang gano pulos lang so amay pambubuto sa sari totoo natin. At bali na binmali, walay ni-report na siya tayo kasabid report na siya tayo. Anggat sa rin kaplasan at wala na kunoy unluloob-loob at saray kabkabungan, mga kampanya tan mangiiter na pakurong. Ay, nako. At sa report yan, awat ay kapaborito RJ, walay nagagawan movement kuno ditan barangay Luna, poblasyon, nagkalalo party na ilog, wala kuno'y asawa na sa kay miyembro na Public Order and Safety Office, man house to house. At sikatuyan natin, so gabay tayo itawag imano, at sari makan kanupugan, yan naman bilang at walay katuan tuya, siyempre, araya may action niya, bawal la at saran kapusan. Asumpal lang sa panagkampanya, ayala may voting day, kaya naidantimot na may 45 days pangkampanya. So, agla na kaukulan niya, agla na kaukulan sa panangampanya at sarin kapusan. Kaya sikatuya, so gabay tayo clarify kapaborito RJ, at apendya runtan at nalinuwan tayo saya, ayas report na watayo lanti, at sakay kuno, asawa, na sa kaya Public Order and Safety Office, so man house to house natin at parte na sa Luna at Ilog, Luna, Poblasyon at Binmali, Pangasinan. So sikatunitan, so ni-report tayo kapaborito RJ para ako po si Joseph Kanilang Bakani para sa Bantay Halalan 2025 ng Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025. Tempora, kapaborito Joseph Kanilang Bakani, loud and clear. Sa may lugar yan ni-report din kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Mandirngal so COMELEC Binmalay, PNP Binmalay, please. Paki-aksyonan ang report na yan na
Ni-report ni kapaborito Joseph Kanilang Bakani dyan sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Bawal na po. Tapos na po yung pangangampanya. Ando ko ilbot lamay agaw 45 days enter sa saray kandidato, pero yan according to report parang mangukuyong ni na saray botante vote buying pa rin po yan. O sige na report ka na kung sino ka man, tumigil ka na dahil nandyan na sa likod mo ang COMELEC at mga kapulisan. Kung sino ka man hanggang sa ngayon akinahita sumpala watan niya man bubunog. Ay, Socialist Triangle. O sige, tuloy-tuloy tayo tatang tanagagig. Dapat i-aksyonan nyo agad yan. Sa ating palatuntunan, Bantay Alalan 2025, nakakantabay ni Amigo RJ Jimenez at your service always. Panawagan sa ating mga kasamaan sa field. Kung malapit lang kayo sa station at pwede na kayong pumunta dito para tayo'y mananghalian. Ayan, talagang okay yung ating boss na si Joey at ang Mama Lulz. Yan, sarap. Kaya kung saan man kayo naroroon, mag-proceed muna dito sa station para sa lunch. Okay, yan. Nabanglisan kami, nakidyon lang. Okay. So, rumnira na impormasyon na balita yung nabanggit natin dyan sa bayan po ng Sual, Pangasinan, kung saan may insidente ho ng parang harassment sa anak ng isang barangay captain sa isang barangay dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ito ay iniimbestigahan ng mga otoridad at ito para malaman natin ang detalye ng pangyayari na yan. Narito po ang police officer ng Sual, Pangasinan para ho malaman natin kung ano ho yung nangyari dyan sa bayan ng Sual. Sir, ano ho ba yan? Magandang umaga po sa lahat nating tagapakinig. Base nga po sa ulat na naitala natin, ito po ang anak ni Kapitan Duqueña na isa pong incumbent barangay dito sa Barangay Cabalitsan. Ito po yung island barangay natin. At isang Jesus Gacad Tabobong, isang feed speeder ng mga isda, binugbog ng mga iilang kalalakihan. So ito po ay nangyari ng alas 11 na alas 11:40 ng gabi at continuous po ang ating sa pamamagitan po ng ating continuous police operation follow up at sa action na ginawa ng kapulisan ay naka-aresto po tayo ng 4 na suspect na positibo naman po ang itinuro ng ating mga biktima. Hinggil nga po dito sa nangyaring pambubugbog. At base po sa statement ng ating mga biktima ay without apparent reason nga po na sila ay binugbog. Nang hinahanap nila si Kapitan doon sa area at nang hindi nila makita, base sa ating mga biktima ay walang kaano-ano ay sila ay sinaktan nitong mga lalaking ito. At ang kagandahan po nito sa police response natin ay naaresto po sila at sasampahan natin sila ng kaukulang reklamo. Accordingly, ang hinahanap lang po talaga nila ay si Kapitan Duqueña. Base sa salaysay nung dalawa nating yung anak ni Kapitan ay sila po talaga. And then ang mga nakuha naman nating mga biktima ay kamag-anak din po nila yung iba, kaya nga nakakagulat po ang sabi nga po kanina nung ini-interview natin, yung ating mga biktima ay walang naiiba daw sa kanila, kaya sila man din po ay gulat na gulat kung bakit ito nangyari. Okay, so yun ang pangyayari dyan sa may Sual, Pangasinan, dyan sa may Cabalitian Island kung saan hinahanap si Kapitan Duqueña. At yung mga nangangalaga ng mga fish cages dyan, sila yung binugbog. Pero saludo tayo sa kapulisan dyan sa Sual, Pangasinan. At agad na naaresto yung mga suspect. At siguro magkakaroon ng malalimang investigasyon po dyan patungkol sa kung anong dahilan at hinahanap nila
si kapitan ng SWAL Pangasinan. Pero ang masasabi natin ginawa agad ng kapulisan ang kanilang trabaho at inaksyonan at may mga nahuling mga suspect. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan. Ating palatuntunan, Bantay Halalan 2025. Malapit na ho, parang nangalahati na dahil mag-alas 12 na. At syempre mayroon pa pong 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, malayo pa. Anong oras pa? Kapaborito Richard. At malalaman na natin kung sino ang mga mananalo dito sa midterm elections, kung saan pipili po tayo ng 12 senadores. At syempre from senador, mga congressmen na, mga diputado at syempre mga governor na pipiliin sa iba't ibang probinsya at vice governor at mga board members, ayan. At syempre mayor, vice mayor at mga councilor, yan. Kaya mamaya abangan po natin ang blow by blow report dito. Huwag kayong bumitaw sa pakikinig dito sa 88.1 Radyo Pangasinan, ayan. Alas 11:17 na po ng umaga. Okay, sa ating pagpapatuloy, batiin muna natin yung mga nakasubaybay at talagang umaantabay dito sa ating himpilan. Ito kay former Vice Mayor at nagbabalik na Vice Mayor Ray Taktak mo, Mamenta. Good morning, sir. Diyan sa Binmalay, Pangasinan, nakaboto na daw. Okay, alright. At syempre yung kaibigan natin dyan sa Barangay Libsong, Lingayen, Pangasinan, good morning sa inyong lahat. Sana manalo yung kandidato ninyo. At syempre sa pamamagitan ng inyong suporta. Pero inuulit po natin na syempre ang mananalo ay yun hong gusto ng higit na nakararami. Kahit na lumamang lang po yan ng 1 point. Talagang may dideklara at syempre siya ang gusto ng majority. Ayan, kasi kung minsan bakit nga ba nagkakaroon ng mga tie? Di ba? Talagang hindi mo alam ang kahihinatnan. Biruin mo sa dami-dami ng mga bumoto, magkakatay pa kayo. At syempre Toscoin ng remedyo dyan na opisyal yan sa COMELEC. Wala yung hatian ng term, Toscoin yan kung sino yung mananalo. May mga nangyari ng ganun sa mga previous mga nakarang eleksyon na nagkakaparehas ng boto yung dalawang kandidato. Okay, ano ito? Asumpalay pakurong sir. Maswerte iray ka-ordinator diad lugar me. Kulabit lang ta asumpalalante. Sige Ang masasabi ko lang, obserban nyo. Baka mamaya magkakaroon ng bagong NMAX. Kasi pag kotse sobra na ang kanyang pinikit, di ba? Pero mga motor-motor lang, mga ganon. O kaya mga appliances ang kanyang maproproduce, di ba? Pagka tapos ng eleksyon. Yan. Pero sana manalo yung mga kandidato ninyo, kayong mga coordinator para wala nang problem. Mamaya pag natalo, hanapin bakit? Unya so imbunog ko akinoy. Unya labat sunala kabuto nang gastos akyo nyoy. Ngayon iba na ho ang eleksyon deryayo. Deryayo. Kasi iba na ho ang eleksyon ngayon. Ito mapapatunayan natin na kahit hindi ka nagbigay, pwede kang manalo. Mamaya mapapatunayan natin baka may mangyaring ganon. Yun ang magpapabago ng sistema sa ating nakaugalian. Pag may mga nanalo mula konsihal na hindi naman nagbigay nanalo, yun na yung magiging basehan na talagang gusto nila yung isang tao. Kasi hindi naman lahat to nagbigay di ba? Talagang yung iba dyan talagang may prinsipyo at talagang yung kanilang imparuntal ay pang-inganyo dasaray tutu at sa may nayarin nagawanda no si karay makairong no si karay manalo. Yung mga iba nga na nagbabalik
Yung taas noon na sinasabi nila na kung gusto niyo pa kung ibalik dahil sa aking mga nagawa nang ako'y nakaupo na gusto ko pa yang ipagpatuloy. O yan na lang yung kanilang nagiging sandata para makumbinse yung mga botante na sila ay ibalik sa anumang posisyon na kanilang tinatakbuhan. Konsihal, may mga ganyan na hindi naman nagbigay pero ang kanilang sandata ay yung kanilang performance. Parang ganun ba? Baka may mga magwagi na mga ganun, sila yung magpapabago ng sistema ng eleksyon itong vote buying. Pero sabi ko nga, marami rin tayong na-interview na talagang nag-antay ng mga ayuda pero sa kanilang puso't isipan, mayroon na silang kursunada at mayroon na silang alam na talagang magbibigay serbisyo sa kanila kung ito'y kanilang pagkakaisahan na ibuto. May mga ganon, may mga ganon. May mga usapan nga nung bumibili ako ng bottled water, nandun din yung driver ng isang minibus. Narinig ko nga, may kahuntahan siya kung bakit niya ibubuto yung isang kandidato. Meron siyang mga rason. Sabi pa nga niya, wala namang ibinigay yun, pero siya pa rin ang ibubuto ko dahil sa gusto ko ang kanyang serbisyo. Parang ganun ba? Kaya doon ko napagtanto sa mga narinig kong ganun, kapaborito Richard, na ito ay anong tawag mo dito? Isang patunay, yan, na talagang sa ngayon talagang yung mga botante ano na sila, parang anong tawag mo dito? Alam na nila kung sino yung ibubuto nila, yung talagang matakla tatang dagagik so panagnunod da. Kasi nga ganon, dahil halos lahat dinadaan na lang sa ayuda o kaya sa pamimigay. Kaya ang nangyayari ngayon, kawigi-kawanan mo ta. So impangawat da tatang tanagagik. Siyempre sa kilabat si ibuto da ngawat iradwara. Di balanse indala natan. Parang ganon. Hindi nagbigay pero yung serbisyo talagang gusto nila na maramdaman muli. Parang ganon. So kahit hindi nagbigay ay talagang, yun nga yung sabi ng isang driver dun sa kahuntaan niya, dahil meron siyang mga mas mabigat na basihan. Yun. 24 minutos kasumpalan na alas 11 at sayan kaugtuan la tatang tanagagik. Tuloy-tuloy ni sa coverage sa'yo. Pantay Hagalan 2025. Ayan, at meron na naman tayong tatanggaping report. Sino ka man, dito ka tumawag sa ating number 0945-183-4352. Ayan, 0945-183-4352. Yan. Yan, may tumatawag, engineer, doon sa ating telepono. Hindi ko maikonekta dito sa ating Bluetooth. Ayan. Dito ka na lang tumawag sa 0945-183-4352. Kung nakikinig ka at may monitor ka, kapaborito, dito na lang ka tumawag sa 0945-183-4352. Ayan. 0945-183-4352. Ayan. Para may parating natin ng mga kaganapan mula sa labas ng ating himpilan. Any reaction, mga gusto ninyong iparating na mga nangyayari sa inyong kapaligiran, lalo na patungkol sa eleksyon. Pwedeng aksyonan ng ating mga kapulisan, ay makipag-ugnayan lang po dito sa ating palatuntunan at yan po naman ay ikokonekta natin sa mga otoridad. Ayan. Okay, ito yung ating kapaborito na mag-ulat 0945-183-4352. Ayan. Para sa tuloy-tuloy Pantay Hagalan 2025. na pagbabantay sa ating nagaganap na midterm election. Ito, ilang buwan lang ang palilipasin na mamaya mayroon ng mga mapipili. At syempre yung mga incumbent, kung sakaling sila ay matalo, hanggang June 30 pa
pwede silang maupo pa sa kanilang posisyon. Ayan, by July 1 doon na papalit yung mga bagong halal kung sakali man na may mga matatalo na mga incumbent. Pero pagka yung incumbent nanalo, syempre tuloy-tuloy, another term for them, di ba? Okay, ito yung ginagamit natin ngayon. Huwag na kayong tumawag diyan sa kabila, 0945-183-4352. 0945-183-4352. Yan. Okay, yung mga nakantabay sa ating himpilan, yung mga kaibigan natin dyan sa public market ng Lingayen, Pangasinan. Kumusta na po kayo dyan? Anong lagay po dyan? Alam ko tahimik dyan sa ating bayan. At mula pa kagabi, talagang tahimik na. Alas 12, wala na. Daming nagabang pero wala na. May mga nagpa-aros kaldo, mga ganun-ganun lang. At may inaantay sila pero sabi ng iba wala na. Di ba? Sige, kumusta na kayo diyan? Kumusta na ang bilay-bilay diyan sa palengke? Mamaya siguro after election. Tuloy ang buhay. By the way, ngayon dineklarang holiday Kaya nga yung report natin kanina, pag binagtas natin yung langsangan mula Lingayen hanggang Dagupan, walang ka-traffic. Ayan, hayahay ang pagdadrive. Talagang mawaya-wayay dalan. Pero lingok lawari, Engineer Richard, aliwa aloob ko lawari building. King kwa mo, kakapot. Ano ba to, kako? Kakapot. Yun pala, bahala kang magtaas. Okay, ng roll up. Okay. Magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Pantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan.
Bantay Hagalan 2025. Okay, tuloy-tuloy tayo tatang tanagagik. Bantay Halalan 2025. RJ Menes at your service. Nakakalop yun Aspeto Technical, Engineer Nexon, Engineer Richard, and Engineer Dennis. Yung tropa pag nakikinig kayo, malapit kayo dito, lunchtime na. Alright, thank you sa Mama Lulz, Sir Rob, Sir Robert R.P. Mejia. Namimiss ko na yung siupaw, sir. Ang naalala ko si Sir Robert nung siya pa ang Poso Chief. Pagka meron tayong kinukuhang balita dyan sa kanyang opisina, matik yung siupaw, sir, masantos, siya manangugto. Saray amin wata niya mambabantay, nagagawan butusan natin dan nandaruang presinto. Mabuhay po kayo, so far so good. Wala pa naman tayong mga nare-receiving report na nangyayaring toward incident, harassment o pananakot, wala. Talagang matintininos. Ang ating kapulisin naman ay nakamonitor sa mga kaganapan sa pangunguna ng ating Provincial Director, Police Colonel Rolifer Capokian, at siyempre mga COMELEC officials na nakantabay at siyempre naghihintay ng mga reklamo. Pero parang wala akong naririnig na reklamo. Yun lang sa dukoy na pila, clustered lanti. Pero likod at satan at peaceful jad luyag tayon Pangasinan. Yan. Kaya antay-antay lang tayo. Siguro ngayon yung mga kababayan naman natin tumatiming. Siyempre ay petang na panahon. 42 kwa mo pa. Although wala ramay sa kalaban ti balot na nilalamat. Pero ang timing tayo mga alas 6 baka mayroong thunderstorm na naman. May uran nanto Pero maunglay uran, medyo ambetel. Nansa may amputang masalimuot. Lalo la sa ramay walalay maintenance santo So alwar-alwar habang naghihintay tayo hanggang mamayang alas 7 ng gabi para malaman natin kung sino ang mga magwawagi. Yan. Paruunan. Yung ating mga mamang driver, medyo desert na susaray pasaheros yun. Timing matira, pero kayo mapaga na buwan, sumbawi kayo. Sigurado kamyamay susaramay umpasyar da saray mall. Kamyamay so sa may kwartan si Kuanan the late amigo ka si Dr. Salvador Duque panaon na eleksyon kwanto umbulaslas so ekonomiya aken siyempre paway so kwarta kwa mo pa pigaray pimaway kwarta natan talagan unliliber-liber saray ang kaplusan aramay akabaul ya kwarta na saray kandidato, di ba? Aramay wadtanya nabubuot na lan inyaamot ya kwarta o umpaway tatang tanagagik pimaway tanya kwarta siyempre umbulaslas ekonomiya aking kanyo wala ray mangaliw na appliances, wala ray mangaliw na lukanan, wala ray mampaprint na saray t-shirt untantan at tanso amay domino effect tatang tanagagik nasa may ipawaya kwarta ramay paluroy Makati sa kaya kandidato, di ba? Pagkakonsel laban natan mang konsel ka da sa kaya balay kwinta-kwintaan mangkonsel ka talagang seryoso kan mga kandidato kamo pa kulang tay sa kimilyon mo sa kaya balay unyaran na panaon niya talaga nakukulan mo mampaprint nasaratay tarpaulin mampagawa nasaratay nandarumaran na paraphernalia ibunog mo tana siyempre mampabalingit saray kandidato no sa kaya konsel kwa mo gastos na milyon pigara yung kakandidato sa kaya bali rami ang kapi kwarta mula pinakalimit 100,000 kwa mo pa di paway su kwarta kanyan saya kuanon the late amigo ka Dr. Salvador Duque natantandaan kutan
At media friendly si kwanto at tamarjay no eleksyon kwanto. At talagang umbulaslas sa ekonomiya. O pati ray tricycle driver o watan dakulso na almuda wala ratay mampapakit-pakit man gano bawal. Kontrata endara nasa ratay tarpulin ray kandidato. Diba? Kami may sunlad tindahan, may tindahan ta siyempre walay nanawan da. O, di ba? Kanya na talagang sa ekonomiya umbulaslas. Yun po yung epekto pagka may eleksyon. O, ngayon, matatapos na yung eleksyon. Hanggang mamaya, painawalamat, ande. Wala lalamat. So, unsublay, eleksyon. Yaya at nagawa no December 1. Ito tanay, barangay eleksyon, di ba? Tasi katutan lante, so schedule. Tanso akasitay at panggawa na barangay eleksyon, di po ba? Sa December 1, kaya magpapahinga lang ng konti ang COMELEC, yan, trabaho na naman. At after this, mga ilang araw lang siguro, buwan, sangbuwan, nga ganun. May schedule na nga para sa kanilang registration ulit, para sa paghahanda sa barangay eleksyon. Yan po ay mangyayari sa December 1. Ang usap-usapan na baka ipuspon ulit. May mga nakaupo dyan na mga senador na sasabing definitely mapupuspon yan. Ang pinag-uusapan lang 4 years, 6 years. Pero pagka ang tatanungin mo COMELEC, wala yan. Dahil siyempre yun ang schedule. Kaya kami maghahanda. Namang nakakaintindi na iba dyan. Sasabihin sa mga argumento, paano mo yan ipupuspon? Yan mayroon ng ruling ang Korte Suprema about that. Na kailangan tuloy yung eleksyon. Dahil yan naman po yung kanilang schedule at nung binago yung di ba yung patakaran mga ruling sa barangay election, mayroon nga yung walang iski election, di ba? Ito nga at may mga termino na, may mga taon na pwedeng magsilbi yung ating mga barangay officials nakatakdayan sa December 1. So yun naman yung pag-uusapan after na mailuklok yung mga pipiliin natin hanggang mamayang alas 7 ng gabi. Pero siyempre yung proclamations mangyayari po yan after na malaman natin kung sino yung nakakuha ng highest votes sa mga kandidato, yung yung nanalo. Tapos magkakaroon ng proclamations. Ayan, pag nai-proclaim ng mga yan siyempre hindi naman sila uupo kaagad. Diba? Hanggang June 30 pa yung mga kasalukuyan kung mapapalitan man sila. At sa July 1 yun yung umpisa ng paninilbihan ng mga bagong halal na mga opisyal natin. Ayan. So yun yung mga antabayanan po natin na mangyayari sa mga darating na araw, mga darating na buwan patungkol naman sa eleksyon. Bantay Hagalan 2025. Okay, alas 11:40 na po ng umaga. At sa mga iba pang kakanapan dito sa labas ng ating impilan dito sa ating lalawigang Pangasinan, antayin natin yung ating mga kasama sa labas. Pero pagka nandyan lang kayo sa malapit-lapit dito sa impilan, proceed na kayo dito. At nang tayo ay magkasalo-salo, yan, para malakas na naman tayong haharap yan sa labas. At medyo pahinga muna dahil mainit. Mainit ang panahon. Mamaya sige ulit hanggang sa may parating natin sa ating mga kababayan yung magiging resulta itong nagaganap na halalan. Ay, good morning sa ating mga tagapakinig dyan sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Parang walang gaanong issue dyan sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Yan sa bayan ng Bugalyon, may mga lumabas na balita kaninang umaga patungkol sa kung sino ang susuportahan. Yan naman yung usap-usapan dyan. Yan sa bayan ng mga Tara, medyo tahimik din. Sa bayan ng Aguilar, walang gaanong issue. Dito sa may 2nd District, maging dyan sa Basista, San Carlos City, alam niyo yung mga patutyadahan at mga parinigan tapos na.
Tapos na nga yung 45 days na inilaan para sa pangangampanya. Pero alam ko na dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, very peaceful. After ng pangangampanya, after ng eleksyon, wala na yan, balik na yan sa normal. Dito nga sa atin sa may mga alam tayong bayan na magkatunggali noon, magkasama ngayon, di ba? Ganun lang yon sa politics. Pwedeng magkalaban noon, magkasama ngayon. Pwedeng magkasama ngayon. Sa darating na eleksyon, sila naman yung magkaharap-harap. Ganun yun. Yan yung batik na politika na tatang tanagagi. Kasumpal na 45 days, wala na. Kaya nga sabi ni Mayor Bataul, 45 days lang yung eleksyon Anong siya ang nanalong mayor dyan sa Lingayen, wala na yung partido man partido, wala na yun. Sila ay nagsama-sama at naging maganda naman ang resulta para sa ganap na pagbibigay serbisyo sa kanilang mga kababayan. Sana ganun din sa mga ibang lugar sa syudad, lalo na na pagkatapos ng eleksyon magsasama-sama uli kayo. Dahil isa lang naman yung inyong adhikain, yung mapagsilbihan yung ating mga kababayan. Kung yun talaga ang nasa isip nyo, yung maging public servant. Pero may nagsasabi na yung iba naman para maprotektahan yung kanilang mga negosyo. Ayan, tulad ng mga issue sa nasyonal, di ba? Na nandyan na nga sila lahat pamilya na di ba? Isang apelido na lang sila gusto nila hawakan nila yung mga posisyon, yung mga issue sa national na ririnig naman natin na hindi lang isa kundi dalawa, tatlo sila sa isang posisyon. Nako, kaya sabi ko naman, kahit anong gawin ninyo na pambabati ko sa ganyan, sabihin na natin yung political dynasty, hindi naman nila kagustuhan yan tayo namang mga butante ang nagpapaupo sa kanila kahit gusto nila yan, kung hindi natin sila ibubuto, di ba? Yun naman yung stand ko dyan sa political dynasty. Hindi naman nila nabibili yan yung posisyon na yan pinagdidesisyonan yan ng higit na nakararaming taong bayan, kaya sila nauupo dyan. Siguro yung kanilang gusto na ipasa, kung mayroon man na political dynasty, para malimit yung bilang ng isang miyembro ng pamilya na maninilbihan. Pero ang stand ko dyan nasa taong bayan naman yan kung gusto nila, why not? Kung tama yung kanilang pagsiservisyo, why not? Dahil yung buong pamilya gustong manilbihan ng tama sa madlang people, why not? Tatang tanagagi. Ibig kong sabihin dito, kahit buong pamilya kumandidatong ayaw naman natin, majority sa mga botante ayaw, wala silang magagawa. Hindi sila makakaposisyon dyan. Pero pagka gusto natin at kawusan tiray kagalangan, siyempre mambunbuntun iratan. Nagsakay apelido, kwanda. Sige, bakit ganito na lang? 3 apelido ang nandyan. 3 apelido na magkakapamilya ang nandyan, tulad sa Senado. Why not? Kung ginusto ng ating mga kababayan. Meron pang mga question dyan, kredibilidad. O kaya yung anong tawag mo dito? Yung kakayahan nila na gampanan yung kanilang tungkulin. Eleksyon nga gusto sila ng taong bayan di ba? Paano mo mapipigilan? O kung sila yung gusto ng taong bayan, may mga issue pa nga dyan na anong magagawa niya dyan? Wala siyang alam, ganito lang ang tinapos. Paano siya makikipag-participate? Ang kanyang tinatakbuhan isang legislative work, magpanday na lay, ordinansa, legislatura. O paano siya? Anong magagawa niya? Kawawa lang siya. Ba't siya kumandidato? Nung nanalo, ba't nanalo yan? Gusto ng karamihan Anong magagawa natin? Dumaan yan sa eleksyon, di po ba? Hindi naman yung parang in-appoint na ikaw ay magiging isang senador, in-appoint na ikaw ay magiging congressman, in-appoint na ikaw ay magiging, di ba? Dumaan yan sa halalan. Kaya taong bayan din ang nagpaupo. Ang
para maalis siguro. Ito lang, argumento lang para maalis. Ay yung sinasabi ng mga ilang di-aral, di-kampanilya, yung parang alam nila yung sitwasyon na bumabatikos doon sa mga walang natapos, baguhin natin. Yung sistema, baguhin natin yung panuntunan about sa kung sino ang pwedeng kumandidato. Yun ang dapat baguhin. Yung sa konstitusyon naman natin kung sino ang pwedeng kumandidato, maano naman nun malinaw naman basta makabasa ka at makapagsulat, yun, wala namang educational attainment dun kung anong yung educational attainment, wala yun. Na dapat ang kumandidatong senador isang abogato, na dapat ang kumandidatong senador college graduate, wala yun dapat yun ang baguhin. Para sa ganun sigurado tayo na yung mga mananalo dyan at may luluklok dyan sa posisyon na dyan na legislatura ang pinag-uusapan, legislative work, may alam sila, di ba? Kaya nga yung isang idol ko rin sa entertainment tinanong kung anong magagawa niya. Sabi niya problemahin pa niya yung manalo siya. Ikaw anong may sasuggest mo? Ay ano ba yan? So syempre bakit nangunguna sa solver? Pwedeng manalo. Dahil binoto siya ng higit na nakararaming Pilipino. Ganun po yun. Kaya sana tumigil na yung iba na bumabati ko sa kanila. Kumandidato sila karapatan nila yan At sila ay dumaan sa proseso, di ba? Sila ay gusto ng taong bayan. Let it be na nandyan sila dahil dumaan nga sa eleksyon. Dumaan sa sa panamili salitan na Pangasinan. Na ang kapuso makakwestiyon ta dimmalan irad eleksyon. Kaya nga ang dapat baguhin dyan yung patakaran sa kung sino yung dapat kumandidato sa mga iba't ibang posisyon. Pag nabago yun, sigurado tayo na ang maluluklok dyan yung talagang may alam. Aliwan say kayo mamapas no ka kasi yun naman ang sistema yun ang panuntunan na pwede kang kumandidato maging sino ka man. Na may walang natapos, walang pinag-aralan, pero makabasa ka, makasulat, pwede di ba? Tapos questionin natin na ba't sila nalulok dyan, dumaan sa paghuhusga, panpili na sa madlang people. Kaya sana tigilan na ng mga magagaling yung pangingwestiyon sa mga individual na kumakandidato na namamayagpag na sinasabing wala naman silang alam. Kampanya nyo. Pero analura, Aguilara may huhusgan kasi nanalo sila, dumaan sila sa tamang proseso. Ulitin ko, ang dapat baguhin dyan kung sino yung dapat may qualification para matapos-tapos na yung mga panghuhusga sa ating mga kababayan, idol dyan na nandyan na wala naman daw natapos pero mamubumbun ira na taragay posisyon. Binuto sandara lang ti question mo sa tanay. Imamat ira dimalan mo ira dugan proseso gatauntan. Ay, good morning sa ating mga tagapakinig dyan sa Manawag, Pangasinan. Kumusta na dyan? Kumusta na ang election dyan? Sa Mapandan, Pangasinan, sa Barangay Jimenez, good morning. Dyan sa Barangay Coral, good morning. At dyan din sa may, sa Sampabian, Pangasinan. Talagang isa na lang apelyido, yung namamayagpag dyan, Kumusta naman dyan sa Mangaldan, Pangasinan? Yan. At syempre dito sa lungsod ng Dagupan, malalaman natin na mamaya kung gusto nila ng pagbabago o kaya ang mananaig yung isa pa o kaya yung Team Life, ayan, mamaya yan, alas 7, malalaman na po natin. O dyan sa bayan ng Binmalay, dalawa lang ang naglalaban,
ang incumbent mayor at ang vice mayor ng Binmalay. Kumusta na dyan? Sino kaya ang magwawagi at gusto ng taong bayan? Dyan sa aming bayan ng Lingayen, apat yung naglalaban dyan. Na mayor sa aming bayan ng Lingayen. Kumusta na dyan? Mamaya malalaman din natin kung sino ang higit na nakakuha ng higit na nakararaming boto. At syempre siya yung mananalo. Dyan naman sa bayan ng Bugalyon, dalawa rin lang ang naglalaban. Kumusta na dyan? At syempre dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan, dalawa lang, incumbent mayor saka yung challenger. Dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan, na talagang minomonitor ng ating mga kapulisan ng kaganapan dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Yan din sa may bayan ng sa lungsod ng Ordaneta, yan din. Inaabangan din kung sino ang magwawagi sa bayan ng Ordaneta. Ayan. Ano pa, yung mga talagang may laban. Yung talagang maigpit ng labanan, yan. Na mga bayan-bayan dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. At syempre, sa ating probinsya ng Pangasinan, naabangan din kung sino ang magwawagi. Ayan. Good morning sa mga yung mga nanananghalian daw. Diyan sa may dito sa may parting Lukaw. May nakikinig daw sa atin sa kanyang habang hinihintay yung nandun sa loob. Yung ko nang banggitin dahil baka singilin ako dito pero masarap diyan ang pigar-pigar. Alam niyo na. Diyan sa may Lukaw. Good morning sa ating kaibigan na nakapark daw at nakikinig sa atin. Yan. Stay tuned lang at malalaman mo hanggang mamaya yung iba pang kaganapan na nangyayari dito sa labas ng ating impilan para sa ating Pantay Hagalan 2025. At sa ating pagpapatuloy, good morning sa mga nakikinig din dyan sa Barangay Pangapisan Norte. At dyan sa may Rosario, dyan sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. At sa ating mga kaibigan dito, ganto, greet mo kami dyan Barangay Asinan, Bugalyon, Pangasinan, Maracup, Sulaban, sir. Okay, di ba? May binabanggit-banggit kang amount dito, Sige. Ayaw ko nang banggitin. Tapos na yung pangangampanya araw. Tapos na. Kasalukuyan ng bumubuto yung ating mga kababayan. Siyempre, pagdating nila sa kanilang presinto, alam na nila, may bit-bit na silang pangalan na nasa kanilang puso't isipan na gusto nilang manilbihan. At alam ko na hindi ibabase sa kung magkano yung kanilang natanggap, kundi sa kung ano ang magagawa ng kanilang iboboto. Yun. Dahil aware na ang ating mga kababayan na ngayon, kaliwat kanan ang bigayan, pero mayroon na sila talagang kursonada na gusto nilang iboto sa kanilang lugar. Ayan. Ay, good morning sa mga taga Barangay Libsong. Oo nga. Kanina, ito nabasa ko na kanina. Yung maagang pagboto ni Mayor Batawi sa kanyang presinto diyan sa may Barangay Libsong East. Nakikita ko nga sa larawan yung maagang pagboto ni Mayor Paul at yung kanyang pagpila doon sa kanyang presinto diyan sa Libsong Elementary School. At maraming komento dito. Okay. Natutuwa daw sila at siyempre pumila din. Wala yung special treatment. Sa amin mayroon. Pagka mamamahayag ka, pwede kang mauna. Pwede kang mauna sa pila. Yan. Siyempre, mampataner ka.
Dasara may watanya manguuloy ira na kabiyangan na saray mamaistra kasi karasaw ama ni umbraan na sa Comelec ay man gawa na untanlan na panasikaso at panagbuto. Okay. Niulit ko yung ating mga kapaborito reporters. Yan, proceed na sa station kung malapit lang kayo. At tayo ay magsasalo-salo sa lunch. Napakasarap. Ang ating lunch ngayon na ito'y galing sa Mama Luz. Na ito ay pag-aari at pinapatakbo ni Sir Rob Mejia. Yan. At syempre hanggang sa ano yan, sa dinner natin. Talagang hindi tayo pinabayaan. Thank you, sir. At kay Sir Robert R.P. Mejia. Thank you, sir. Palaging pagsuporta sa amin dito sa Radyo Pangasinan, lalo na sa ating Pantay Hagalan 2025. Okay, at syempre tuloy-tuloy pa rin po tayo, huwag kayong bibitaw. At syempre manananghalian muna ako at may susunod sa atin dito na makakasama ninyo dito sa ating Pantay Hagalan 2025. Okay, sa Aspeto Technical ating nakasama ang ating tatlong engineers na talagang kasama natin na maghatid sa inyo ng balita, impormasyon hanggang mamayang siguro mga alas 8 mayroon ng mai-proclaim, hindi mai-proclaim kundi mababanggit natin na mga nanalo. Ayun. So sa Aspeto Technical, Engineer Nexon, Engineer Dennis at Engineer Richard. At kunoon po ang inyong nakasama sa loob ng 2 oras, amigo yo, RJ Biray Jimenez, at your service always, Jalabat, DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan para sa Pantay Hagalan 2025. Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren